Welcome back sa aking mini vlog. So, for today's video, kakain tayo ng chicharon. Kasi, gumawa ako ng suka. Diba? So, sarap na suka. Try natin yung chicharon. Ito kasi ano lang eh. 40 pesos lang to. Mura lang to. Tapos, try natin yung sukang ginawa ko, guys. So, sarap. Mm. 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 Spicy. Tapos ito. Tingnan yun. Super crunchy. Mm. Mm. Sarap. Guys, kung natatakam kayo, alam niyo nang gawin nyo. Bumili na kayong chicharon. At syempre, gumawa kayo ng ganitong suka. Super sarap. Mm. Bye guys! Huwag niyong kalimutan, don't skip yung sa dulo. Okay? Tapos, please, like, comment, or share my videos para sa next na aking video ay updated kayo. Bye guys! Happy eating! Bye-bye!